mabilis ang kanilang paglago. No? Tayo 25 years na tayo dito, no? Para paripisyon, no? So, huwag tayong magpaiwan sa paglago. Amen? Dapat mag-mature lahat tayo para magamit ng Panginoon. So, ngayon ba, handa na kayo? Amen! Amen. Amen. Praise! Salamat po, Pastor. At magandang bago po. So bago po muna ako magpatuloy, gusto ko muna patayo yung miss ko para maalala rin po. Mr. Marlon. Kasi pag nagpapagod ko, baka mapagalitan po ako pag uwi namin sa bahay. Pangalawa, pagka po, at least nakita ko na po yung member ni Pastor Perry, yung mga kapatid na po natin dito. Lagi po kami dumadaan, pero ngayon pa lang din po kami naka-attend ng service at ginagalang po namin kayo na makasama at makilala. Pag po nakita tayo ng kabanatuan at hindi ko po kayo binati, hindi po ako yun. At pag meron po kayong nakita na kasama ko, lalong hindi po misis ko yun. Kasi kaya pinatuyo ang misis ko. Meron po akong kakambal, identical po kami. Ayan, kakaiba lang. Hanapin nyo na lang po ito pagka walang ganito, ibig sabihin, hindi po ako yun. Huwag nyo po mabibintangan na ako. Medyo nagkaroon lang siya na medyo ano tawag doon, tinubuan ng bulutong tagyawat pa tinubuan ng tagyawat yung kanya. Pero identical po kami yung salita, yung taas, yung kilos, parehas po. Kaya baka mapagkamalan po ako yun. Nakita na po yun nila Pastor Perry sa kabanatuan. Pastor din po yun sa isang kasama din po natin gawain. Baptist din po nila Pastor Marasigan. So bago tayo magpatuloy, Pastor, salamat po sa pagkakataon upang makaral sa likod ng pulpitong ito. Gusto ko po tayong lahat tumayo at bubukas ang talata sa Bible in the book of Exodus chapter 4 in verse 1 to 9. It is a familiar verse for us. Naniniwala po ako na ito ay isa sa mga familiar verse. Maaaring yung mga na-preach na ibang mga pastor o manggagawa. At gusto ko pong dalhin ang mensahe kung paano po ang Diyos ay kikilos po sa ating kalagitnaan. Salamat po sa pamilya ng Pastor, sa Mamion. Salamat po at sa kanilang mga manggagawa at miyembro. Ang sabi po dito, Exodus chapter 4 in verse number 1 hanggang verse number 9. Magkaroon po tayo ng salitang pagbasa. Let us read the Word of God responsively. I will read verse 1 kayo sa verse 2 hanggang makarating po tayo ng verse number 9 at unison, sabay-sabay po tayo in verse number 9. Dito po ang sabi ng salita ng Panginoon. And Moses answered and said, But behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice, for they will say, The Lord hath not appeared unto thee. The Lord said unto me, What is that in thy hand? And he said, a rod. And he said, Cast it on the ground. And he cast it on the ground, and it became a serpent, and Moses fled from before it. And the Lord said unto Moses, Put forth thy hand, and take it by thy tree, and in the work of his hand, and hold it, and it became a rod in his hand. That they may believe that the Lord God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, had appeared unto thee. And the Lord said furthermore unto him, Put now thy hand into thy bosom, and he put his hand in his bosom, and then took it out in all his hands. And he said, Put thine hand into thy bosom again. And he put his hand into his bosom again, and plucked it out of his bosom, and behold, it was torn again as his other flesh. And it shall come to pass, if they will not believe thee, neither hearken to the voice of the first son, that they will believe the voice of the other son. Verse number 9, sabay-sabay po tayo. It shall come to pass, if they will not believe also these two signs, neither hearken unto thy voice, that thou shalt take that the water of the river, and pour it upon the dry land,
and the water which thou takest out of the river shall become blood upon the dry land. Muli ko po babasahin ng verse number 2 at dito po iikot ang ating tema ng pag-aaralan. Ang sabi ng verse number 2, and the Lord said unto him, what is that in thine hand? And the Lord said unto him, what is that and in thine hand? And he said, a rod. Manalangin po tayo. Muli, O Diyos, kami ay tumutulog kung meron po o kasalanan, mga pagkukulang at pagkakamali. Lord, takpan niyo po ako ng inyong madang dugo at hayaan niyo po, Panginoon, na sa umagang ito ay kayo ang maluwalhati at madakila, Panginoon. Hindi ko po alam ang kalalagayan, ang espiritualidad ng mga miyembro, mga anak mo sa lugar na ito. Ngunit kayo po ang nakatatalos, Panginoon. Ang aking hiling na ang bawat isa po sa amin, Panginoon, ay inyo pong katagpuin, kausapin, at ikaw po ang patuloy yung bigay sa amin ng kalakasan sa pamamagitan ng iyong salita. Tulungan mo pangunahan ang gawain po dito, ang ng proyekto, sa pamumuna ng pastor na tinawag mo sa lugar nito, si Pastor Pedro at kanyang pamilya at ang mga magagawang miyembro sa lugar po ito. Dalangin ko po na ikaw ang patuloy na gumamit po sa kanila, Panginoon. Salamat sapagkat naroon po ang puso, Panginoon, ng mga anak mo sa iyong salita at sa ministeryo na ipinagkatiwala mo sa kanila. Muli, Panginoon, sa anumang aming pagdadaanan sa ministeryo, hayaan niyo po na kami inyong amoy ng iyong salita. Salamat sa pagkito ang aming sa aming sa iyong Panginoon Jesus. Amen and amen. Please be seated. Makapunod po tayo. Medyo, pagka nag-release po ako, medyo nasisigaw lang po ako. Ano po, pero pag sumisigaw po ako, hindi po ako galit. At kung may magagalit man, so kayo, mamaya, tatakas na kami. Alis na po kami. Hindi naman. So, bago po tayo magpatuloy, gusto ko po makita po natin yung kwento, no, bigyan ko lang po kayo ng background. Ang pamagat ng ating pag-aaralan is, what is that in thine hand? What is that in thine hand? So, minsan nagtatanong sa atin ng Panginoon. At kung titingnan natin, ito po ay pagtatanong po kay Moses. Bakit ba tinanong itong si Moses? Okay lang po ba na, lakas naman po ang aking boss, parang po ako. So, gusto ko po muna, pag-aralan muna natin, bakit ba tinanong? Ayan. Sa chapter 3, sa inyo na lang po, mamaya na lang po sa bahay, o kaya mamaya, basahin niyo po, pabintahin po kayo. Sa chapter 3 ng Exodus, yun po yung sa burning bush. Ito po yung pagkikita at pakipagdiig ni Moses sa Panginoon. Ito yung panahon na nagpapastol siya doon sa mga tupa ni Jethro, sa kanyang biyanan, at nakita po niya itong lalagablab na burning bush. At ito po yung panahon na tinawag siya ng Diyos. At pag binasa niyo yan yung sa chapter 3, yan yung panahon, chapter 3, verse number 15. Yan, sige, para bigyan natin ng background. Bakit ba tinanong? Kasi biglang itinanong sa kanya, ano ba yung nasa kamay mo? Ang sabi ng Bible, and God said moreover unto Moses, thus shalt thou say unto the children of Israel, inuutusan siya na sabihin doon sa mga anak ni Israel, sa lahi ng Israel, sa mga Israelita, na ang sabi ng Bible, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Jacob, and the God of Isaac, hath sent me unto you. This is my name forever, and this is my memorial unto all generation. Ito yung kanilang aalalahanin, ito yung kanilang maaalala, ito yung pinaka-memorial, mga palatandaan. Ang sabi ng verse number 16, ang sabi ng talata, ang sabi ng Biblia, go and gather the elders of Israel together, and say unto them, the Lord, God of your fathers, the God of Abraham, and Isaac, and Jacob, appeared unto me, saying, I have surely visited you, and seen that which is done to you in Egypt. Nakita ng Diyos yung ginagawa ng mga Egyptians, ginagawa ni Pharaoh doon sa mga Egyptians, kung paano nandun sila sa ilalim ng bandage, sa pagkakaalipin. At ang layunin nitong si Moses ay maging pinuno siya doon sa napakaraming tao na itong mga tao ito ay magbabago ang buhay sapagkat mula sa pagkakaalipin, ililipat sila doon sa tinatawag na Promised Land. Ang sabi ng Bible in verse number 17, ang sabi ng talata, and I have said, I will bring up out of the affliction of Egypt unto the land of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Perizzites, and the Hivites, and Jebusites, unto a land flowing with milk and honey. Biro mo yung ilog, hindi ka na kinakailangan pumunta doon sa baka para kumuha ng gatas.
Sasalo ka lang sa ilog, ibig gatas na, flowing with milk and honey. Meron pang matamis na kasama. Hindi ka na tatapyas ng tubo at gagawin mo pang sugar cane. Hindi na kinakailangan. Sapagkat may honey na ibig sabihin, isang espesyal na lugar, yung panawagan ng Diyos kay Moses. Okay? So, hindi nyo ba alam, kung i-apply natin sa buhay natin, tayo po ay tinatawag ng Diyos. Saan tayo tinatawag ng Diyos? Una, mga minamahal namin, mga kaibigan, mga kapatid, una, sa lahat, tinatawag tayo ng Diyos na maalis mula doon sa pagkakaalipin. Saan ba tayo alipin? Alipin po tayo ng kasalanan. Na ang kasalanan na yan ang dahilan kung bakit ang tao pupunta ng impyerno. Yan ang dahilan kung bakit may tinatawag na hell. Ang impyerno po ay hindi pag wala kang pera. Ang impyerno po ay hindi pag may problema ka. Ang impyerno ay hindi pag may kaguluhan sa pamilya. Ang impyerno ay totoong lugar na pwedeng puntahan ang kaluluwa ng tao. Hello? Kaya nga may panawagan sa atin ng Diyos. Anong panawagan? Mula doon sa pagkakaalipin, mula doon sa kapahamakan, ay pupunta tayo sa tinatawag na promised land. Walang iba kundi ang langit. Pero ito po ang tanong, bakit tinanong kay Moses, ano yung hawak mo? Sapagkat itong si Moses, mga kapatid, ang katotohanan, si Moses po ay tinatawag ng Diyos sa isang task, sa isang gawain. Pero ano ang sabi niya? Ang sabi niya sa chapter 4 in verse number 1, ang sabi niya, and Moses answered and said, but behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice. Ang sabi ng Biblia, hindi sila maniniwala sa akin at hindi sila makikinig sa aking salita. For they will say, the Lord hath not appeared unto thee. Sapagkat sasabihin ng mga tao ito na ang Diyos ay hindi nagpakita sa akin. Hello? So makikita natin, papag-aralan natin, ay minamahal ko mga kapatid ang katotohanan, why God asked Moses, what is in thine hand? Una, because of fear. May takot. Natatakot siya kasi baka hindi siya paniwalaan na tao. By the way, ano pa lang ito, introduction pa lang ito Mamaya kasi hindi naman magkakabilis na ako. Pero mabilis na po ako pag-replace, okay? Magkalala. Huwag lang may matutulog at maghihiling. So makikita natin, bakit natin, una, takot. Fear. Meron tayong takot. Kaya lang pag tinanong ng Diyos, sa umagang ito, pag tinanong tayo ng Diyos, what is that in thine hand? Ano ba yung hawak mo ngayon? Nasabihin mo, ballpen. Nasabihin mo, Bible. Nasabihin mo, panyo. Yung iba nakahawak sa cellphone, yung iba nakahawak sa playground. Yung iba nakahawak doon sa strap ng bag. Yung iba nakahawak sa kanyang mukha. Yung iba nakahawak sa kung saan nakahawak yung kamay natin. Pero tinanong ng Diyos, ano ba yung hawak mo? Hindi po literal thing. Yung tinatanong ng Diyos para sa atin sa umagang ito. Ay, ito hindi. Sapagkat naniniwala ako na ang bawat isa sa atin, meron po hinihingi ang Diyos. Na minsan hindi natin mabitawan. Maaaring yung ating pangarap, maaaring yung ating lakas, maaaring yung ating buhay, maaaring yung ating pera, maaaring yung mga material things na hawak natin, o maaaring ikaw mismo ang hinihingi ng Diyos. Pero hawak-hawak natin at ayaw natin bitawan. Hello? Bakit ayaw mong bitawan ang pangarap mo? Bakit ayaw mong bitawan yung hawak mo na hinihingi ng Diyos? At talagang hawak-hawak mo yan at sabi mo, pag binitawan ko ito, mawawala na. Why? Because of fear. Totoo yan. Minsan natatakot tayo. Takot tayong humakbang sa Panginoon. Takot tayong maglingkod. Takot tayong gumawa sa Panginoon. Why? Sapagkat yung hawak-hawak natin, I don't know kung ano hinihingi ng Diyos sa buhay mo. But I do believe each and every one of us may hinihingi ang Diyos. Amen. At alam mo yung ibig kong sabihin. Pero ayaw mong bitawan. Why? Because of fear. Takot. Hindi lang fear, but also negative thoughts. Mga negatibong mga kaisipan. Ang sabi ng Bible, ang sabi ng salita ng Panginoon, ang sabi ng Biblia, sabi ng verse number 1, and Moses answered and said, behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice. For they will say, biro mo, hindi pa nga niya alam kung ano sasabihin ng mga tao? Hinusgahan niya sasabihin ng tao? Hello? Kaharap pa lang niya ang Panginoon Hindi pa siya nagpunta doon. Hindi pa niya kinausap yung mga tao. Pero ang sabi niya, and they will say, alam niyo ba ang ibig sabihin? Negative thoughts. Mga negatibong kaisipan. Hello?
expect great things from God. Attempt great things for God. Eh, bakit tayo mag-expect kung may negatibo tayo kay Isaac? Hello? Nasasamahan ng mga negatibong bagay. Tandaan niyo po, hindi pa po nakapunta itong si Moses para kausapin. Galing siya sa Egypt, nung pinatay niya yung isang nagbabantay, pinarurusahan yung isang Israelite, pinatay niya yun. Galing siya doon. Pero yung kausapin yung mga lahi ng Israel, hindi pa niya ginawa yun. Pero ang sabi ng verse 1, ang sabi ng talata, for they will say, at sasabihin nila. Hello? Alam niyo, minsan, ganyan tayo. Kaya hindi natin mabitawan yung hinihingi ng Diyos sapagkat minsan, iniisip kagad natin yung sasabihin nila. Minsan, iniisip kagad natin yung mangyayari na hindi pa nangyari. Ang tawag po dyan, negative thoughts. Hindi lang fear, hindi lang negative thoughts, but lack of faith. Amen. Kawalan ng pananampalataya. Sino ba yung kausap niya? Sino yung ba yung Diyos na tumatawag sa kanya? Hello? Ang sabi ng Biblia, and Moses answered and said, but behold, they will not believe me, nor hearken unto my voice, for they will say, the Lord had not appeared unto thee. Hindi nga nagpakita ang Panginoon sa iyo. Hello? Alam niyo ba ang tawag doon? Lack of faith. Isang Diyos na makapilit, isang Diyos na minanaman lahat ng bagay, isang Diyos na nagpapakilala sa Kanya, ang tumatawag sa Kanya at nagtatanong sa Kanya. And it's because of lack of faith. Sabi ng verse number 2, dito pumasok yung tanong. Ang sabi ng verse number 2, and the Lord said unto him, what is that in your hand? And he said, a rod. Ngayon, ano yung tungkod na hawak niya? Kasi namin tungkod, naniniwala ko yung tungkod, una, gabayan. Pagkamatanda na. Pero si Moses, 40 years old siya nun eh. Medyo bata pa, yung panahon natin ngayon. Yung tungkod na yun yung kanyang protection. Pagka nagbabantay siya doon sa pastulan ni Jethro, yung tungkod na yun yung panghampas niya doon sa mga wild animals, doon sa mga umaatake na oso, umaatake na lobo, doon sa kawan na binabantayan niya. At yung tungkod na yun yung gamit niya para protektahan yung kanyang sarili. Hindi lang yun, para protektahan yung binabantayan niya. Yun yung panghampas niya. Hello? Yun yung tools niya para kumita rin siya ng pera. Bakit? Sapagkat ang trabaho niya, nagpapastol siya. At kailangan niya yun, gamit niya yun, mahalaga sa kanya yun. Yung tools na yun. At yung tools din na yun din yung, mga kapatid, pagka kausap niya yung kanyang biyanan, yung tools din na yun din yung pinapakita niya na masipag siyang nagtatrabaho. Pag wala siyang hawak nun, baka sabihin ng biyanan niya, wala ka man lang, paano pag umatake mga loob, paano pag umatake yung mga maninila na, apakatamad naman. Hindi siya, nagpapakita yun ng kasipagan niya. Hello? Hindi niyo ba alam, minsan, pag tinignan natin, at in-apply natin sa buhay natin ngayon yung Acts chapter 2 in verse number 2, makikita, chapter 4 in verse number 2, makikita natin, mapag-aralan natin, minsan nagtatanong ang Diyos natin, what is that in thine hand? Ano ba yung hawak mo? Na yung hawak natin, hindi natin mabitawan. Sapagkat yung hawak natin, yan yung ating pangkabuhayan. Yan yung ating proteksyon. Yan yung ating pinagkakakitaan. Yan yung nagpapakita na masipag tayo. Amen. Hello? And sometimes, kapatid, minsan, kung ano yung ipinagkatiwala sa iyo, takot na takot tayong ibalik dun sa nagkatiwala sa atin. Hindi niyo ba alam na bago tayo pinanganak, wala naman tayo? First Timothy chapter 6 and verse number 7. Ang sabi ng First Timothy chapter 6, alam ko naman yan, na alam niya yan. Sino ba pinanganak dito makasalo nila? Nung lumabas, nakapustiso at nakatigaw. Sino ba dito nung lumabas, may hawak cellphone? Sino ba dito nung lumabas, may hawak siyang damit? Wala naman eh, di ba? Ang sabi ng Bible, only brought nothing into this world.
Kaya nga ang iyak ng bata, ano ang iyak ng bata? Wala! Nakalit na ba kayo ng meron? Meron! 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 Wala puro iyak ng bata, wala! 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 Sabi niya, yung bata sinasabi niya, totoo yung sinasabi niya, wala! Hello? Kaya nga mga kapatid, ang sabi ng Bible, when we brought daddy into this world, and it is certain we carry nothing out. Wala tayong dala-dala ng tayo ipinanganak. Wala tayong pwedeng ipagmalaki. Pero, tandaan niyo po, naaalis din tayo sa mundong ito na wala ka rin madadala. Ang talino mo, ang kagandahan mo, ang pera mo, ang lahat ng bagay na inaasahan mo, lahat din hindi mo madadala. Ang madadala mo lang ang ginawa mo sa Panginoon. Hello? Kinakailangan makita rin at mapag-aral natin mga kapatid na sa buhay natin, minsan, nagmamayabang tayo. Ay, pardon my word, bato-bato sa langit. Ang tamaan, siguradong nagtatanong. Ang katotohanan, dati naman tayong wala eh. Hello? Dati tayong wala. Wala talaga tayong may pagmamayabang sa Diyos. Sapagkat dati tayong wala. Pero bakit nung nagkaroon ka, pinagkatiwalaan ka ng Diyos, at ang sabi ng Diyos, pansamantala mong hawakan yan. Pero ayaw mo nang bitawan. Hello? Kinakailangan makita natin, mapagkalaan natin, ano ba yung hawak natin? At tinatanong ng Diyos, bakit hindi mo kaya ipagkatiwala sa akin? Sabi niya, what is that in thine hand? Ano ba yung hawak-hawak mo na yan? Hindi ko alam kung ano po yung hinihingi sa'yo ng Diyos. Kasi iba-iba tayo na hinihingi ng Diyos eh. Iba-iba ng panawagan. Pero I do believe, may hinihingi sa'yo ang Diyos na minsan ayaw natin bitawan sa ating kamay. Kaya ang sabi ng Bible, ang sabi ng salita ng Panginoon, what is that in thine hand? Ano ba yan? Hawak mo na yan. Alam niyo po ba kung bakit sinabi kay Moses yun? Una, number one, nagpipilis na po ako. Number one, bakit sinabi ni Moses, what is that in thy hand? Ano ba yung hawak mo na yan? Una, to show God's power. Para ipakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan. Para huwag ka mag-rely sa talino mo, huwag ka mag-rely sa kakayahan mo, huwag ka mag-rely sa ambisyon mo, sapagkat lahat ng bagay na yan ay pinagkatiwala ng Diyos sa atin. Kaya ang sabi niya, ano ba yung hawak mo na yan? Ang sabi ni Moses, hindi sarap. Ang sabi ng talata, ang sabi ng Biblia in verse number 3 and verse number 4, and he said, cast it on the ground. And he cast it on the ground and it became a serpent. And Moses fled from before him. And the Lord said unto Moses, put forth thine hand and take it by the tail. And he put forth his hand and caught it and became a rod in his hand. Alam niyo ba mga kapatid? Nung tinanong itong si Moses, ang sabi niya, ano ba yung hawak mo na yan? Ang sabi ni Moses, isang tungkol. O sige, ihagis mo. Hello? Sabi niya, ihagis mo. Pwede naman hindi na ihagis eh. Pwede naman sinabi ng Diyos, ano ba yung hawak mo na yan? Isang tungkol. Sige, may ahas na kagad. Hello? Hello? Pero hindi kagad naging ahas yun eh. Pero bakit ang sabi ng Bible, tinatanong ko yung sarili ko, bakit kinakailangan sabi ng Diyos, ihagis mo. Ang sabi ng verse number 3, ang sabi ng talata, and he said, cast it on the ground. Ihagis mo doon sa lupa. Hindi niyo ba alam na ang Diyos gusto niyang subukin tayo at ipakita ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsunod? Bakit natin sabihin, gusto kong makita ang kapangyarihan ng Diyos. Gusto kong makita ang miracles ng Panginoon. Hindi po totoo yung sinasabi ni Nora Honor. Walang himala. Walang himala. Hindi po totoo yan. Hanggang ngayon kayang magpakita ng Diyos ng himala. Pero baka mamali po tayo ng persepto, baka naman huwag yung ihawak mo yung kamay sa TV. Gusto mo mag-anak, buntis ka na. Ano yung walang asawa na buntis, bawag sa TV? Eh, paano kung lalaki lumawag na buntis, sabi ni Kuya? Lalaki mga buntis. Bakit ibang himala yan? Ang himala sinasabi ng Biblia, ang sinasabi ng Diyos, and I will show my power. God asked something to Moses, what is that in thy hand? And he said, it is a rod to show God's power.
through miracles. Gusto niya ipakita. Ang sabi niya, ipapakita ko sa iyo, I will show to you my power through miracles. Pero paano ko gagawin niya kung ayaw mo sumunod? Paano ko ipapakita sa iyo ang miracles? Paano ko ipapakita sa inyo ang kapangyarihan ko? Alam naman natin sinasabi ng Biblia sa Luke chapter 1 verse number 37, for with God nothing shall be impossible. Sa Diyos walang imposible. Kaya ng Diyos gawin ang lahat ng bagay. Pero bakit minsan hindi ko makita yung miracles ng Diyos? Bakit minsan hindi ko makita yung kapangyarihan niya? Sapagkat minsan gusto ng Diyos makita muna sa atin yung ating pagsunod. Alam niyo ba kung bakit minsan hirap na hirap tayo? Ha? Na makita yung kapangyarihan ng Diyos. Hindi ba alam na ang gusto ng Diyos magpalain tayo? Ang sabi ng Bible, John chapter 10 in verse number 10, the thief cometh not but for to steal, to kill, and to destroy. Sino yan? Ang Diablo. Sino ba ang magnanakaw? Si Satanas. Pero ang sabi ni Jesus Christ, pagka red letter edition ng Bible ninyo, si Jesus Christ po nagsasalita dyan. At ang sabi ni Jesus Christ, I am come that they might have life. Dumating ako upang magkaroon sila ng buhay and that they might have it more abundantly. At ang gusto ng Diyos, di yung buhay na yan, wala tayo, that life is eternal life. Pero yung buhay na yan, mga kapatid, ang gusto niya, maging masagana. Ano yan? Ibig sabihin, habang narito tayo sa lupa, maaari hindi pa tayo kinuha kagad ng Panginoon sa langit. Pero gusto niya na habang narito tayo, ay makamtan natin yung kasaganaan na ibig niya. Bakit sa Hardin ng Eden, unang nilikha, ang mga bagay na kailangan ng tao, bago ang tao? Pwede naman sabihin ng Diyos, o sige, nakikita mo natin yung tao, wala pa lahat. Para habang nilikha natin lahat ng bagay, katuwang natin yung tao. Hello? Pero hindi ganoon na ginawa ng Diyos sapagkat hindi na kailangan ng tao para likhain ang mundo. Hello? Sapagkat makapangyarihan siya. At ang gusto niya, sa lahat ng nilikha niya, ang mag-enjoy ay ang tao. Pero ano ang ginawa ng tao? Ang ginawa ng tao ay sumuway. Pwede naman lagyan ng, siguro kung ngayon mangyayari ang Garden of, kung ngayon po nangyari ang Garden of Eden, baka meron man yan, lalagyan ng ano tawag to? Wall of, ano tawag ito? Yung mga strong field na hindi mo makakapasok. Yung pwersa na, o kaya kung panahon yun, lalagyan mo ng barricade yan, o kaya lagyan mo ng mga tinik-tinik na, para hindi na makuha yung prutas. Hello? O kaya, naglagay na kagad ng anghel na mayroong flaming sword. Para pag dumating si Adan at si Eva, pupunta kayo dito eh, talagang aalis sila. Pero bakit walang kabantay-bantay yung hardin? Bakit ang sabi niya, huwag niyong kakainin ang prutas na nasa gitna ng halapanan, pero ang lahat ay pwede niyong kainin. Alam niyo kung bakit? Gusto ng Diyos, mula nung pasimula, gusto niya ay ang pagsunod. Hello? Kung gusto niya na, para hindi magkasali, pabantayan na lang yan. Okay, gawin niya robot. Para sususiyan niya, yung gusto niya lang yan, magagawa. Pero hindi ganoon ang ginawa. Ang ginawa niya ay ang tao na may kapasidad na mag-desisyon sa tama at mali. Ang ginawa niya ay ikaw. Ang ginawa niya ay ako. Ginawa tayo ng Diyos. Pero naghihintay ang Diyos sa ating buhay para ipakita ang kanyang kapangyarihan. Naghihintay siya sa ating pagsunod at makikita natin yung kanyang miracles. Ang sabi ng talata, ang sabi ng Biblia sa Exodus chapter 4 in verse number 3, and he said, cast it on the ground. Ihalis mo. Paano kung hindi inahalis ni Moses yun? Hindi siya sumunod. Sa kami niya naging ahas yun, baka natuklaw siya kagad. Hello? Pero hindi sumunod siya. Inihalis niya. At ano nangyari? At naging isang ahas. Sa verse number 4, ang sabi ng talata, kunin mo doon sa bundok. Sabi niya, and the Lord said unto Moses, put forth thine hand and take it with the daily. Yung ahas po, hindi naman po yung parang tungkod na, nakaganyan na lang. Yung ahas ano yan, pwede siyang maggumalaw. Hello? Kaya pag kinuha niya yung sa buntot at gumalaw yun, pwede siyang tuklawin. Hello?
Nakakita ko na ng huli ng ahas. Minsan, nag-internet ako, tinignan ko yung naghuhuli na, yung naghuhuli ng ahas, doon sa buntot talaga tinatangalan. Pero, pag hawak niya sa buntot, may hawak siyang kahoy. Hello? Hawak niya yung kanyang rod, yung kanyang stick. At pagka buwiling na gano'n, yun ang pinakahampas niya na gano'n para hindi lumiko yung ahas. Hawak niya sa tape, pero may hawak siyang stick. Tandaan niyo po, si Moses, kinuha ng Diyos yung hawak niyang rod. Sabi niya, ihagis mo. Nung inihagis yun, naging ahas. Sabi niya, kunin mo sa pamamagitan ng buntot. Take it by the tail. Kunin mo. Nung kinuha niya, and he poured forth his hand. Bago ba niya kinuha, hindi ba siya natakot? Balikan natin sa verse number 3. Tumakbo nga siya dyan eh. Ang sabi ng talata, and it became a serpent, and Moses, parang ganito ang nangyari. Ano ba yung hawak mo? Eh, isang puntong ko. Sige, ihagis mo. Hindi hagis niya. Eh, naging ahas! Hello? Hindi na sabi ng gulat ng Biblia. Pag binasa mo, ganun talaga nangyari. Ang sabi ng Bible, ano ba yan? Alam niyo po ba sa ating pagsunod? Minsan, pagka nakita na natin at nagkaroon ng miracles, minsan meron tayong takot. Pero hindi ito natatapos ang lahat. May kasunod na utos. Ang sabi ng verse number, and the Lord said unto Moses, hey, listen to me. Hindi na natapos ang utos ng Diyos. At habang nakikita mo ang miracle, may mga utos, may mga utos, may mga utos. At ang utos na yan ay makakatulong sa atin. Alam niyo ba minsan, kung bakit hindi napapaluto ang ating buhay? Kung bakit minsan nabuputol yung kapangyarihan ng Diyos? At bakit minsan hindi natin mabitawan yung hawak nating bagay? Sapagkat sa ating buhay, nananatili tayo sa pagsuway at pagkatakot. Hello? Ang sabi ng Bible, nung inihagis niya, naging ahas, tumakbo si Moses. Pero sabi niya, Moses, huwag ka tatakbo! Kunin mo sa kunin mo sa buntot. Sabi niya, hulihin mo, kunin mo sa buntot. Hindi kaya natakot si Moses. Tandaan niyo po, meron siyang takot. But he obeyed. Nagkaroon siya ng instinct sa kanya yun eh. Kasi tao siya. Pero dapat hindi yan ang magiging dahilan para hindi tayo bumitaw sa hawak natin at hindi tayo sumunod sa Diyos para hindi natin makita yung kanyang kapangyarihan. Because God said, I will show you my power. Nung sumunod siya at muling naging tungkol. Hello? Yun po yung kapangyarihan ng Diyos. Magpapakita siya ng miracle sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa kapangyarihan ng anupaman. Hindi ba alam na maraming gumagaya sa kapangyarihan ng Diyos? Chapter 7 in verse number 10. Sa chapter 7 in verse number 10, naging ahas po yung pong hawak-hawak na tungkod ni Moses at ni Aaron. Pero tumawag itong si Pero ng kanyang mga mangkukulam ng kanyang mga sabi niya, sige, basahin natin. And Moses and Aaron went unto Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded, and Aaron cast down his rod before Pharaoh and before his servants. Sir, pwede pakipatay na lang po ito. Pasensya na lang po Nadidistract mo kasi ko pag nalalamig yung ako. Ayun, namatay din siya. And sabi niya, and Aaron cast down his rod before Pharaoh and before his servants, and it became a serpent. Naging ahas. Verse number 11. Ano ang sabi ng talata? Ang sabi ng talata, ang sabi ng Biblia sa verse number 11, then Pharaoh also called the wise men and the sorcerers, mga makukulan. Now the magicians of Egypt, ang mga magikero, mga mandaraya. Ang sabi niya, they also did in like manner with their enchantment. Yung word na enchantment, yung kanilang kapangyarihan. Hello? The spell, the magic spell, ginamit nila, naging ahas din. Kung titignan natin, parehas naman pala, kaya din naman pala ng tao, yung ginagawa ng Diyos, yung sinabi ng Diyos kay Moses, kaya din naman pala ng mga makukulam. Hindi po, hindi na kayang pantayan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang sabi ng talata in verse number 10, ano ang sabi ng talata? For they cast down every man his rod, and they became a serpent, but Aaron's rod swallowed up their rods. Amen. Ano ang sabi ng Biblia? Yung mga naging ahas, na mga tungkod, kinain ng tungkod ni Aaron. Hey! Hello? Maaari sa simula, pwede tayo madayo ng mundo. At sasabihin natin,
parang kaya ko rin gumawa na. Parang kaya ko rin naman kahit hindi na ako maglingkod, kaya ko rin naman na parang pagpapalain ako. Hey, listen to me, dinadaya ka ng mundo. Bakit? Sapagkat alam mo pagpapala na hiwalay sa Diyos. Ang sabi ng Biblia, may kasamang kalungkutan, may kasamang kapinatlan. 1 Timothy chapter 6 and verse number 8. Ano ang sabi ng talata? Ano ang sabi ng Biblia? Ang sabi ng 1 Timothy chapter 6 and verse number 8, ang sabi ng talata, anong sabi dyan? And having put in heaven, let us be therewith content. Verse number 9. Ano sabi dyan? But they that will be rich fall into temptation and snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. Anong sabi ng Biblia? At sila, but they that will be rich fall into temptation. Sila na mauhulog, sila mga mayayaman na mauhulog sa mga pagsubok, sa mga tukso. Ang sabi yan, and into many foolish and hurtful lusts. Verse number 10. Ano ang sabi ng talata? For the love of money is the root of all evil. Listen to me. Ang pera po, hindi po yan masama. Sinabi niya, hindi naman sinabi niya, for money is the root of all evil. Hindi naman sinabi niya, money is the root of all evil. Hindi niya sinabi niya. But ang sabi niya, for the love. Sapagkat ang money po, ang tawag po dyan is amor. Ay, ano? Wala siyang feelings. Amore. Kaya lang yung amore kasi sa Espanyol mahal, love . Pero yung amore, ibig sabihin, parang hindi siya masama, hindi siya mabuti. Pero ang may hawak sa kanya, doon siya nagiging masama, doon siya nagiging mabuti. Pero, ang sabi ng Bible, for the love of money is the root of all evil, which while some committed after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows. Ang sabi ng Biblia, lumalayo sa pananampalataya, yung pierce, ginagamit ng mga babae, piercing, bumubutas. Ang sabi ng Bible, at bumubutas ang kanilang sarili sa pamamagitan ng mga kalungkutan. Ngayon ang kilala sa San Jose, mayaman, dalawa yung anak niya nasa ibang bansa. Yung asawa niya, principal ng isang school. Kung nakausap ko, namin isang matigas na Jose siya, sabi niya sa akin, pero alam mo, sabi niya, kahit na tuwing pupunta yung anak ko, sabi niya, kakain ka, kahit saan ka kumain, kahit anong bilhin mo, kahit sasakyan, kaya kang bilhin ng pamilya. Pero sabi niya, hindi ko makita yung totoong kagalangan, hindi ko makita yung totoong kasiyahan. Alam niyo kung bakit? Sapagkat hindi po pera ang pwedeng magpasaya sa atin. Pwedeng pera ang magpalungkot sa atin. Pero ang pera, tandaan niyo po, ay hindi ang siyang totoong nagbibigay ng kagalangan. Kaya nga minsan sa ating buhay mga kapatid, hirap po tayo na makita yung miracles ng Panginoon. Hirap tayo makita yung kanyang kapangyarihan. Why? Sapagkat minsan sa ating buhay, makikita natin yung utos ng Diyos, pero hirap tayo sumunod. God's strength is more than our strength. God's ability is more than our ability. God's wealth is more than our wealth. God can change our lives through miracles. Kaya niya maguhin ang buhay natin. Kaya lang meron siyang tanong, ano ba yung hawak mo? At sabi niya, ipapakita ko sa iyo yung aking kapangyarihan. True miracles. Hindi lang true miracles mga kapatid, kundi true mission. Ano ba yung mission ni Moses? Ang mission ni Moses, it is a great mission for Moses. But for us, as a Christian, it is a great commission. For Moses, to save Israel in bondage. Sa atin naman sa panahon natin ngayon, for us, to save lost people in hell. Kaya nga sabi ito, warning! Hell is real! Mga kapatid, sa panahon ni Moses, doon sa pagkakaalipin, doon sa Egypt, sa panahon natin ngayon, sa pagkakaalipin, sa kasalanan. Kaya nga, ang sabi ng Diyos, I will show my power through mission. Ipapakita niya yung kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang mga utos.
Kaya kailangan makita natin mga pag-aralan natin mga kapatid. Alam natin yung talata sa John chapter 15 verse number 5. For without me, you can do nothing. Sabi ng talata sa John chapter 15 verse number 5, kung wala ako, wala kayong magagawa. At sinasabi natin yan, nagawa ko lang yan dahil sa Panginoon. Nagawa ko lang yan dahil sa Panginoon. Sabi ng Philippians 4:13, I can do all things through Christ. Hello? Sinasabi natin, ito, nagawa ko lang yan kasi. Mga kapatid, ang nakakalungkot, minsan, pag meron na tayong hawak, kine-claim na natin na sa ating kapangyarihan na na-acquire yung hawak natin. Hello? Nagtatanong ng Diyos, ano ba yung hawak mo na yan? Sabi ng Diyos, pwede mo bang bitawan? Pwede mo bang ibigay sa akin? Pero minsan, anong sinasabi natin? Alam niyo ba nangyari sa Israel yan? Deuteronomy chapter 18, verse number 18. Anong sabi ng Deuteronomy chapter 18, verse number 18? Hindi niyo ba alam na naging warning ito sa Israel? Sabi ng Deuteronomy chapter 8, in verse number 18. Sabi ng Deuteronomy chapter 8, in verse number 18, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He, sapagkat siya, that giveth thee power to get wealth, that He may establish His covenant, which He sware unto thy fathers, as it is this day. Ang sabi ng Biblia, ang sabi ng Deuteronomy, ang sabi ng talata, sapagkat siya, alalahanin mo ang Panginoong Diyos, sapagkat siya, hindi ikaw, hindi tayo, hindi sa kakayahan natin. Pero bakit gano'n? Ako naman nagpakapagod, ako naman nagpuyat, ako nagpakahirap. Oo, tama, ikaw nga. Pero ibinigay yan sa iyo ng Diyos. Ipinagkatiwala lang sa iyo ng Diyos yan. Pwede isang pitik lang, wala ka ng hininga. Pwede isang pitik lang, wala ka ng oras. Pwede isang pitik lang, wala ka ng lakas. Lahat ng bagay na meron ka, ipinagkatiwala lang sa atin ng Diyos. At gusto niya ipakita yung kanyang kapangyarihan. Gusto niya ipakita sa atin na kaya ng Diyos at hindi natin kaya. Pero ano ang sabi ng talata? Ano ang sabi ng Biblia? Verse number 13. Diyan, Deuteronomy 8. Warning ito sa Israel eh. At sa 11 muna. 11. Beware that thou forget not the Lord thy God, in not keeping His commandments, and His judgment, and His statutes, which I command thee this day. Sabi ng talata sa verse number 11, ang sabi ng talata, beware. Pag sabi beware, nakita ko pa lang yan. Pati-konti lang bossing. Sabi ng beware, nakita ko lang yung beware na yan sa malalaking bahay. Beware. Big dogs. Wild dogs. Dogs. Mga nakalagay na gano'n. O kaya, beware, high voltage. Alam niyo ba yung word na beware? Warning yan eh. Hello? Winawarningan tayo ng Diyos. Winawarningan ng Israel. Bakit? Sapagkat itong talata na ito, sa Deuteronomy chapter 8 mga kapatid, yan yung talata na pagkayaring lumabas nila Moses mula doon sa tinatawag na bondage, mula doon sa Egypt, ay pinalabas sila at dadalhin sila doon sa tinatawag na promised land. At bago sila dalhin doon sa promised land, nandun sila sa wilderness, tinuturuan sila ni Moses. At sinasabi sa kanila, beware, mag-iingat kayo. Bakit yan sila pinag-iingat? Kasi pwedeng mangyari. At kung pwedeng mangyari sa kanila, pwedeng mangyari sa atin. Hello? Ang sabi ng Biblia, ituloy mo, Brad, ang sabi ng Bible, ang sabi ng talata in verse number 12, lest when thou hast eaten and art full, pagkain kayo ay kumakain at nabusog, ang sabi ng Biblia, and has built goodly houses and dwelt therein. Pag meron ka ng magagandang bahay, ibig sabihin, nakapagtayo na sila, nakapunta na sila doon sa tinatawag na pamisa, nakapaglagay na sila ng mga malalaking bahay, magagandang bahay, kumakain na sila, at busog na sila. Sabi ng talata in verse number 13, and when thy herds and thy flocks multiply. Amen. At sabihin na natin, mga kapatid, unang kaibigan, wala na mga herds, wala na mga flocks, pero may mga hanap buhay na, may mga trabaho na. Kung i-apply natin sa panahon natin yun, ibig sabihin, nandun na yung pangkabuhayan nila, sagana na yung pangkabuhayan nila. Huwag mo na akong kunan. Sagana na!
Ang sabi ng Bible, and when they heard and they flocks multiply, and they silver and they gold multiply, yung mga pera nila sa bangko, yung mga kayamanan nila, sumasagana na yung pera nila. Eh, pastor, wala pa naman kami sa ganyan. Eh, warning nga ito eh. Hindi ko naman sinabi, meron na kayo eh. Pero baka nangyari! Ang sabi ng Bible, hey! Mag-ingat ka! Beware! Pero hindi pa ako ganit ha. Nasigaw lang po. Nasigaw. Sabi ng Bible, and when they heard, and they flocks multiply, and they silver, and they gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied. Yung mo, lahat, pati anak siguro, dumami na. Huwag lang dadami asawa yan. Dumami na lahat! Ang sabi ng Bible verse number 14, ano ang sabi ng talata? Then thine heart! Hey, listen to me! Then thine heart! Hey, listen to me! At ang iyong puso! Ang sabi ng Bible, then thine heart be lifted up and don't forget the Lord thy God! Nung nagkaroon ka na, yumabang ka na, nung tumalino ka na, kumalimot ka sa Diyos, nung meron ka na, nagmalaki na ang puso. Hello? Sabi ng Bible, thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. Kinalimutan niyo ako. Ako na nag-alis sa inyo sa pagkakaalipin. Mula sa dating wala, ako ang nagbigay sa inyo. Sabi ng Panginoon. Anong sabi nila? 15. Ang sabi ng verse 15, Who led thee through the great and terrible wilderness, wherein were fierce serpents and scorpions and drought where there was no water, who brought thee forth water out of the rock of flint. Nung wala kayo, nung nag-uhaw kayo, nung may mga aras, sabi nila, sino nag-protekta sa inyo? Sino nagkalinga sa inyo? Sino nagkaloob sa inyo? Sabi ng Diyos, di ba ako? Verse number 16. Who fed thee in the wilderness with manna, which thy fathers knew not, that he might humble thee, and that he might prove thee to do thee good in thy latter end. Verse number 17. And thou say in thine heart, my power and the might of mine hand hath gathered me this well. Nangyari pa ba ito? Hindi pa po. Kasi warning ito eh. Sabi sa verse number 11, beware. Huwag mong kalimutan ang utos ng Diyos. His commandments, His statute. Hey! Huwag kang kumalimot sa Diyos. Pero anong sasabihin natin? Nung nagtatrabaho ka na, nung may kakayahan ka na, nung may hanap buhay ka na, nung matalino ka, nung nakapag-asawa ka na, at ngayon, may kakayahan ka na, matigas na ang iyong buto, at kaya mo na, at sasabihin mo sa iyong sarili, at sasabihin mo sa iyong puso, my power and the might of my hand, and God and me is well. Ano sasabihin natin? Eh, kaya ako naging ganito, kasi pinaghihirapan mo. Kaya ako meron! Kasi nagsikap ako. Maaaring tama sa kaisipan ng tao. Pero sa Diyos, hindi. Kasi dati tayong wala. We brought nothing into this world, and it is certain that we carry nothing out. Kaya tinatanong ng Diyos, hindi niyo ba alam? It is a test for us. Sabi ng Diyos, what is that in your hand? Ano ba yung hawak mo? And Moses said, it is a man. Sapagkat sa panahon na yun, yun ang maipagmamalaki ni Moses. Yung kanyang rod. Yun yung simbolo ng kanyang hanap buhay. Yun yung simbolo ng kanyang kaimanan. Yun yung simbolo ng kanyang kasipagan. But God said, bigyan mo sa akin. Cast it. And I will show thee my power. At ipapakita ko sa iyo na mas higit pa sa hawak mo ang kaya kong gawin. Number 2, hindi lang to show God's power, but number 2, to reveal God's plan. Siya na ito, nahulubos. Hirap po ah, nakalastas.
Hindi natin isip ito. Talas-talas lang po. Hindi lang to show God's power, but also to reveal God's plan. Amen. Alam niyo ba, na yung minsan, yung hawak natin, hindi ko alam kung ano yung hawak mo kasi. Maaaring pera, maaaring pangarap, maaaring ang buhay. Tandaan niyo po, nung sinabi na, give, and it shall be given unto you. Nung sinabing give, hindi mo sinabing pera, ibigay. Bakit? Kasi lahat pwede natin ibigay sa Diyos. Amen. Hindi lang ang pera. Yung ating talent, yung ating kakayahan, ha? Yung ating time, yung ating buhay, pwede natin ibigay sa Diyos. At ang sabi ng Biblia, kung ano ibigay mo, yun din ang ibibigay sa iyo. Kaya ang Diyos, humihingi siya at hinahanap niya kung ano yung hawak natin. At i-reveal niya yung kanyang plano. Hindi lang to show God's power, but also to reveal God's plan. Ano ba ang plano ng Diyos? Chapter 4 in verse number 31. Sabi ng chapter 4 in verse number 31, ang sabi ng talata, ang sabi ng Biblia, and the people believed. And when they heard that the Lord had visited the children of Israel, and that He had looked upon their affliction, then they bowed their heads and worship. Hindi niyo ba alam na ang plano ng Diyos, i-reveal niya yung kanyang plano, walang iba kundi para sambahin siya. Amen. To glorify God's name. Amen. Walang ibang plano ang Diyos, kundi luwalhatiin siya. Ang sabi ng chapter 3, chapter 4 po yan. Pagkaya itanong ko ano yung hawak ni Moses. Pero balikan natin yung chapter 3. Ano ba sabi ng chapter 3? Chapter 3 in verse number 12. Ang sabi ng chapter 3 in verse number 12, when he said, certainly I will be with thee, and thee shall be a token unto thee, that I have sent thee. When thou hast brought forth the people out of Egypt, ye shall serve God upon this mountain. Hey, listen to me. Ang ibig sabihin ng Biblia, ang ibig sabihin ng Bible, nung sila ay aalis sila doon sa katawang ng pagkakaalipin, ang sabi ng Diyos kay Moses, pag naalis mo na sila, at pinalaya na sila, pumunta kayo doon sa aking bundok, at sambahin niyo ako. Hello? Hindi lang para pagpatayin sila, hindi para lang magkaroon ng magsaganang buhay, kasama yan. Pero ang pinaka-plano ng Diyos, ang pinaka-layunin niya, walang iba, kundi kinalin siya, sambahin siya, paglikuran siya, at walang iba, kundi maluwalhati ang kanyang pangalan. Hello? Kaya mga kapatid, isang tinatanong tayo ng Diyos. Minsan hindi siya maluwalhati, bakit? Kasi mahigpit yung ating hawak. Hello? Ayaw mong bitawan. Ang higpit-higpit na hawak mo. Kaya minsan, hindi maluwalhati ang Diyos. Hello? Mga kapatid, ang sabi ng Biblia, ang sabi ng salita ng Panginoon, yung plano niya walang iba, to glorify God's name. Luwalhatiin siya, kinalin siya, samahin siya, na siya ay tunay ng Diyos. Yan ang kanyang plano. Ha? Kaya nga sabi ng 1 Corinthians 10:31, kahit ano gawin mo, whether you eat or drink, whatsoever you do all to the glory of God. Whether therefore you eat or drink, whatsoever you do all to the glory of God. Kaya kahit anong ginagawa mo, kumakain ka, umiinom ka, lahat ba niya nakakaluwalhati pa sa Diyos? Hello? Pero minsan, dahil nga ayaw natin bitawan, minsan, hindi natutugunan yung totoong plano niya. Revealing His plan is already there. But applying it, dahil sa ayaw natin bumitaw, nahihirap tayong gawin ng application ng hinihingi. Hello? Mga kapatid, to glorify God's name. Hindi lang yan, to give better life to His people. Ano ba ang plano ng Diyos? Mas magandang buhay. Sabi ko na ito kanina, mula doon sa pagkakaalipin, dadala sila sa promised land. Flowing with milk and honey. Chapter 3, verse number 17 to 18. Chapter 3, verse number 17. Ito yung magandang plano ng Panginoon. And I have said, I will bring you out of the affliction of Egypt, mula sa pagkakaalipin sa Egypto, unto the land of Canaan, sa the Hittites, sa the Amorites, sa the Perizzites, and Hivites, and Jebusites, unto the land flowing with milk and honey. Verse number 18. Ano ang sabi ng talata? Ang sabi ng 18, and they shall hearken to thy voice, and thou shalt come, thou and the elders of Israel,
unto the king of Egypt, and ye shall say unto him, the Lord God of the Hebrews has sent me with us, and now let us go. We beseech thee, 3 days journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. Mula doon, sa pangit na kalalagayan, dadalhin sila doon sa magandang kalagayan. A better life. Magandang buhay. Hindi niyo ba napansin mga kapatid? Nung naging Kristiyano tayo, binago tayo ng Panginoon. Sabi ng 2 Corinthians chapter 5, verse number 17, ang sabi ng Biblia, therefore if anyone be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Nagbago na yung ating lakad, yung ating mga pangunawa, yung ating mga pamumuhay. Kaya ano nangyayari? Dahil nagbago na yung ating pangunawa, ating lakad, at ating pamumuhay, ang tendency, pagpapalain tayo. Bakit? Kung nasa liputan tayo, ano ang bisyo? Alak. Ano ang bisyo? Babae. Ano ang bisyo? Sugal. Hello? Yan ang gusto ng mundo. Anong gagawin mo dyan? Yung pera mo, ayayin mga kaibigan mo, kukuha ka ng ilang days na mga inumin. Ano sa'yo? Halika, happy tayo. At kinabukasan, sakit ng ulo mo, sakit ng bulsa mo. Hello? Totoo yan! Hello? Pero naging Kristiyano ka na, binago ng Diyos, tatawag ka ng mga kapatid, halika kayo! Pagkatapos tubig lang, dahil bawal ng soft drinks, magkaka-diabetes. Hello? Hindi ba timen? Mga kapatid, ang katotohanan niya wala ng bisyo. Binago ka na ng Diyos at hindi mo na mapapansin, nagiging malapit ka sa pamilya mo, nagiging maayos ang buhay mo, nagiging maganda ang kalalagayan nyo. Sa mga pagpapala ng Diyos, unti-unti, nagkakaroon na pagbabago ang buhay mo. Hello? Ang tawag dyan, better life. Nililibin ng Diyos. Pero bakit gano'n, pastor? Bakit naghihirap pa rin kami? Bakit wala kami pera? Bakit kailangan mo ng problema? Tingnan mo, baka meron kasi hinihingi ang Diyos, ayaw mo punta na. Hello? Hello? Ang dami mong tanong, pero yung tanong ng Diyos, ayaw mong sagutin. Bakit gano'n? Pulo-pulo ng problema. Bakit gano'n? Kasi nga, hawak-hawak mo! Hello? Pero hindi po ako galit. Kasi hawak mo. Hello? Maaaring kasalanan. Maaaring pagsuway. Hindi ko alam. Pero hawak mo. Gusto ng Diyos maganda. Kaya sabi ng Bible, James chapter 2, ito ang kakabalik, chapter 4, verse number 2. Anong sabi ng talata? James chapter 4, verse number 2. Ang sabi ng talata sa verse 2, ang sabi, ye lust and have not, ye cannot desire to have and cannot obtain, ye fight and war lest ye have not, because ye ask not. Sabi niyo, pumamatay ka, nakikipaglaban ka, ginagawa mo na lahat, pero wala ka pala, bakit hindi ka humihingi sa Diyos? Hello? Paano yun? Lagi naman ako nagpe-pray. Humihingi naman ako. Verse number 3. Ang sabi ng talata, ye ask. Yan, humingi na yan. Nag-pray na yan. And receive na. Hindi pa rin tinanggap. Hindi pa rin nakatanggap. Bakit? Because ye ask amiss. Ano yung amiss? Evilly. Masama. That ye may consume it upon your lust. Humihingi ka para gamitin mo sa pita ng laman. Hello? Di ba nung wala pa tayo, anong sabi natin? Lord! Pagpalain niyo lang po ako, magiging matamat ako! Kung pinagpala ka, nasaan ka? Hello? Naging matapat ka kaya? Pastor, naging matapat naman ako. O sige, sabihin natin, naging matapat ako. Sabi natin, nandiyan naman ako. Pag-ibigay ako ng tithes, nagbigay ng tithes. Naging matapat naman. Pero pag kinausap mo, sabi niya, bigyan lang ako ng Panginoon. 5,000 na sahod lang. Kung nagsisimula tayo, di ba ganun lang? 5,000 lang, masaya ka na. Sa'yo mo, 5,000 lang. Pero nung sumasahod ka na ng 5,000, ano sa'yo mo? Kulang. Hello? Parang hirap na hirap ka pa may bigay yung tithes eh. Bakit? Kasi sabi mo, kulang. Nung wala ka, sabi mo, 5,000 lang, sapat na. Nung nagkaroon ka, sabi mo,
5,000 lang. Eh, in-increase ng Panginoon. Sabi ko, sige, dahil hindi mo tapat yan lang. Sige, 12,000 na. 12,000 na! Pero pag tinanong mo, alam niyo meron kami sabihin mo? Sabi niya, papasok na trabaho. Sige mo gusto. Kaya lang, maghimatang ka sa Panginoon na, mo gusto? Ay, maghihimatang ako! Sabi ko, ito yung sahod. 14,000. Ay, ano na kayo, Pastor? Wala sa wala, ako papunta sa 14,000. Ano na kayo? Sabi niya, kahit yung 4,000 sa church kagad yan! Talagang bibigay ko kagad yan! Ano na kayo dyan? Sabi niya, alam mo na sumasahod na? Yung 1,000 hirap na ibigay. Pag tinanong mo, o Brad, kumusta na? Laki may sahod mo? Gusto na? Ang liit. Wala. Hello? Hello? Ano ang sabi natin? Kulang. Diba? Sa'yo mo ito lang. Meron akong kapatid, nasa ibang bansa. Sa London. Pero hindi ako sinusuportahan, baka sabihin ko sinusuportahan. Pero nagkaroon kami na sasakyan ng yung owner, binigyan ako ng 2,000 monthly for ilang taon? 4 na taon. 4 na taon, basta. Kaya nakabili ako ng sasakyan na owner. Gulong-gulong lang yun. Tapos yung pagpagawa, doon galing. 4 na taon, 2,000. Meron kami motor, sabi ko, yung motor, sabi ko, may motor lang ako, masaya na ako. Nagpunta ko ng motor. Parang nahihirap natin yung motor kasi dahil sa Biskaya, punta ka ba ng tuwa? Nasiraan pa kami sa bundok sa Biskaya, nakamotor lang. Sabi nung kapatid ni Mrs., magkano ba hulog mo sa motor? 2,500. O ito, owner, 2,000 lang. Ha? Magtawag ka lang ng 4,000. Ha? Sige! 4,000. Ha? Nung hinulugan mo na siya, ayun, nagpalit ang Panginoon, maging airclean. Ha? Pero yung kapatid ko, pag tinanong mo siya, pag tinanong mo sahod nun, hindi pa ako sumasahod eh. Pag tinanong mo sahod niya, sa rate natin ngayon, nasa 80,000. Aman, yun ha? Pag tinanong mo, ano, kumusta? Sulat talaga ng budget. Kulang na kulang. Hirap talaga. Ang daming utang. Ang hirap. Ako nga eh, 8,000 lang, masaya na eh. 80,000, umiiyak ako eh. Hello? Pero nung wala siya, ang sabi niya, magkaroon lang ako nito! Ito! Nung meron na, tatanungin mo, hindi pa kontento. Hello? Kaya hindi makapaglingkod sa Panginoon. Halina tubag. Ayun! Bukal na bukal! Bakit? Kasi hindi ka nabitawan yung hawak niya! Kaya yung plano ng Diyos, hindi mangyari sa buhay niya. Hello? Kapatid, ang katotohanan, ganyan tayo. Pag wala pa, dali pa ako! Meron ako pinag-alaga ng baboy, akala ko, kwento lang ng mga matatandang pastor. Kaya pag ako nagkaroon ng baboy, pag nagkaroon ng bana, magtatay sa ako sa pag nagkaroon ng mga kamay, magtatay sa ako. Eh, kapatid, baboy na lang pag-usapan natin. Eh, pag-usapan yan ha. Akala ko, kwentong barbero lang yun. Pero kami miyembro sa Biskaya, pastor. Bumili ko ng baboy. Sa church. Ang usapan, palalakihin niya, pag nagbuntis na, nagbubuntis na baboy. Nagbuntis ang tawag doon. Pagka lumaki na yung tiyan, may baboy na sa tiyan. Eh, pag nanganak, isa sa church, isa yung tithes, tapos isa yung kapalit. Hindi, yung kapalit po. Kung ilan yung anak, sa kanya matitira. Pagkatapos yung inahin, nahatiin. Nahatiin yung presyo nun. Siyempre, sa church yung kalahati, sa kanya yung kalahati dahil sa pagod. Ito nangyari. Nanganak, hindi nagsisimba. Ayaw! Ano nangyari sa baboy natin, tsaka hindi nag-aalaga? Puntahan ko. Sabi ko, kapatid, ano nangyari? Pastor, problema tayo. Ano nangyari? Ano nangyari? Yung tights po, namatay. Bihira, ilang pera? 10 po. Ilan namatay? Isa lang po. Alin namatay? Takay. Kapatid, sabi ko,
Namatay man yung isa sa siyam, may times pa rin yan. Mamatay man yung dalawa, sa 8, may times pa rin yan. Ang hira yung times sa namatay. Okay kaya. Ayun. Nawala na sa church. Nawala na. Alam mo, pera na. Minsan, hirap na hirap tayo. Pero nung wala pa tayo, abot ang pangako natin. Sinasabi natin, ako bahala ng pastor. Gusto mo ako kita. Ako bahala sa'yo. Pero nung pinagpapala ka na ng Diyos, ayaw mong bitawan, hawak mo. Yung plano ng Diyos, hindi malibig. Hindi mahayag. Ang plano maganda. Hello? Pero kinakailangan ng participation. Itawan mo. Last. Okay. Ano yung hawak natin? Ano oras na ito? Bukas na ako sa oras. Last. Last na ako, sorry ah. I'm the last. Hindi lang to show God's power, hindi lang to reveal God's plan, but also to challenge God's people. Ano mo? Kaya tinanong si Moses kung ano yung hawak niya. Ibig siyang hamunin ng Diyos. Hello? Pagka binasa natin ang Biblia, maraming paghamon ng Diyos. Sa panahon ni Abraham, Genesis chapter 22 verse number 2. Ano ang hamon ng Diyos? Yung ibinigay sa kanya, dati siyang walang anak, pumiling siya sa Diyos ng anak, binigyan sila si Isaac, pero ano ang sabi ng Diyos? Si Isaac, i-offer mo sa akin. Hello? Yung ipinagkatiwala sa kanya, ang sabi ng Diyos, bitawan mo. Hindi lang yan si Elijah. 1 Kings chapter 17 in verse number 12. Anong sabi niya? Si Elijah ay nasari patuman. Ang sabi ng sari patuman, basahin nyo lang sa bahayan, 1 Kings 17, 12 hanggang 16. Ang sabi ng Bible, humihingi yung si Elijah ng cake, ng tinapay. Pero sabi niya, konti na nga lang ito, namumulot na lang ako ng stick para pag niluto namin ito, ilang takot na lang ito na mantika at ilang takot ito na harina. Pag niluto namin, patay na kami mag-ina. Pero sabi ni Elijah, huwag ka mag-alala. Ask the Lord dito, habang buhay ng Diyos, igawa mo muna ako ng tinapay. Ano ginawa niya? Gumawa ba siya? Gumawa siya. Namatay pa sila? Hindi. Nagutom pa sila? Hindi. Hinili ng Diyos kung ano yung hawak niya at gusto ng Diyos na bitawan niya kung ano yung hawak. Mga kapatid, maraming halimbawa sa Biblia, sa bagong tipan. Ano ba yung ito naman? Patalastas lang po. Si Elisha, hindi ito widow's oil. Doon ang hiram ng mga sisidlan. Hindi lang yan. Si Jesus Christ and the widow's mite. Mark chapter 12, in verse number 41. Mark chapter 12. Sabi ng Mark chapter 12, verse number 41, and Jesus sat over against the treasury and beheld how the people cast money in the treasury. And many that were rich cast in much. Maraming mayaman, naglalagay sila. Pero nung sabi ng talata, verse number 42, anong sabi ng 42? And there came a certain poor widow, sa mahirap, and she threw in 2 mites, which make a parting. Verse number 43. And he called unto him his disciples and said unto them, verily I say unto you, that this poor widow cast more in than all they which are cast into the treasury. Sabi niya, mas malaki ang binigay nitong babae nito na mamera lang ang inilagay niya. Yung mga mayayaman, malaki ang binigay. Pero bakit? Mas malaki binigay niya. 44. For all they did cast in of their abundance. For all they did cast in of their abundance. But she, of her want, did cast in all that she had. Even all her living. Tandaan niyo po ito, pag maglilingkod ka sa Diyos, hindi po ito pahalakihan. Hindi po ito paliitan. Ito po ay patapatan. At sina-challenge tayo ng Panginoon. Ano ba yung hawak mo? Pwede mo bang bitawan yan? At makikita ng Diyos kung higit ang binitawan mo o sobra lang sa'yo ang binitawan mo.
Walang pwedeng ilihim sa Diyos. Whatever you have, those will be used by God. Ano ang bagay na hawak mo, maliit man o malaki, pag pinagkatiwala mo sa Panginoon, gagamitin ng Diyos. Pagpapalain ng Diyos. To challenge God's people to depend on Him, to direct their way, and to dedicate their lives. Ang paghamon ng Diyos sa kanyang mga tao, para si Moses, magdepende sa Diyos. Para si Moses, i-direct ang kanyang buhay. Para si Moses, i-dedicate ang kanyang buhay sa Diyos. Kapatid, hindi ba alam ito yung hamon sa atin ng Diyos o mga kapatid? Ano yung hamon sa atin ng Diyos? Yung hinihingi sa iyo ng Diyos na ayaw ng bitawan, gusto ng Diyos ay pagkatiwala mo sa Kanya. And God will show His power. And God will reveal His plan. And God will challenge His people. Ahanin mo tayo. Ang kailangan lang, matuto tayo na bitawan at ibigay sa Diyos. May isang babae na a tribe woman na nakatira sa isang village, yung kanyang village, yung village nila ay napapalibutan ng tubig. Ang trabaho lang doon sa village na yun is magbungkal ng lupa, magtanim ng mga vegetable, magtanim ng mga root crop, para pagpunta nila sa bayan, maibenta nila ito, maging pera, makabili sila ng mga grocery, makabili sila ng mga pwede nilang gamitin sa bahay at magkaroon sila ng pera. Yun ang kanilang hanap buhay. Itong babae ito is a widow. At hindi yung kanyang asawa, meron siya 5 anak. Kaya itong babae ito talaga nagsisipag siya. Talagang ginagawa niya, the best niya para sa mga anak niya, nagtatanim siya. At itong tribe na ito, pagka babiyahin sila, papunta doon sa bayan, sa market, kinakailangan sulit yung kanila pong biyahe. Kaya sila, pagka umani, kailangan may hawak silang sako sa kanan, may hawak sako sa kaliwa, may nakapatong na sako sa ulo, may nakatali na sako sa likod. Ganun sila. Pagkatapos sasakay sila sa lancha, bago sila makarating doon. So, sa madaling salita, itong babae nito, umani siya, kasama ng ibang mga katribo niya, sumakay sila sa lancha, at pupunta sila doon sa bayan. Kaya lang hindi inaasahan, habang sila nagbabiyahe, may malakas na unos na tumama doon sa lancha. And then, suddenly, lahat ng mga nakatira doon sa tribe na yun, lahat sila, syempre, tendency, ayaw nilang bitawan yung mga sako. Kasi pag bitawan nila yun, ang halaga nun, pera. Ang halaga nun, kabuhayan ng pamilya. Kaya ayaw nilang bitawan yun. Talagang hawak-hawak nila. Pero, sa hindi inaasahan, ilang malalakas na alon ang tumama doon sa lansya, lumagilid yung lansya, at itong babaeng ito, napunta siya sa side, sa isang gilid. Binitawan niya yung sako na hawak niya, lumubog doon sa tubig. Hinawak niya yung kamay niya para ma-save siya. Pero yung nasa ulo niya, tinanggal niya para hindi siya mahirapan, hinayaan niya malagay sa tubig. Pero yung nasa kamay niyang isa, hindi niya yun hinayaan malaglag. Sinapitan niya kagad yun. O ito, sumihingi siya ng tulong doon sa mga kasama niya. Na nandun sa lansya, mga kasama niya, mga katribo niya. Pero ang bawat isa, hawak nila yung kanilang mga sako. At pagka tinulungan siya, ng mga katribo niya, ang kinakailangan gawin nila, bitawan nila yung sako at pwedeng malaglag doon sa ilog at pwedeng nila niyang tulungan. Pero dahil ayaw nilang malaglag sa ilog, hawak lang nila. Pero umiiyak sila kasi gusto nilang tulungan yung babae. Talagang awa-awa sila. Pero wala silang magawa kasi hawak nila yung sako nila. Pero dahil mahina yung babae, unti-unti, wala na yung lakas niya, ibitawan niya na yung kanyang sako. Umawak siya, pero dahil nadulas na yung lansya, unti-unti dumulas siya. Nag-iyakan yung mga nakasakay dun sa lansya. Yung babae, nakita nila, lumubog dun sa ilog. Yung lansya, dumaretso papunta sa market. Umiiyak sila, naaalala nila yung babae, yung katribo nila.
Iniisip nila ano kaya nangyari. Nabuhay kaya siya, nakalangoy kaya siya. Nung bumalik na yung lansya, yung kasama ng babae na nalunod na yun, may mga hawak na silang grocery, yung iba hawak ng manok, yung iba hawak ng pera. Nakita nila yung mga anak umiiyak. Sabi nila, Nay! Bakit hinayaan mo na malunod ka? Dapat yung nakatali sa inas ako. Kinalag mo na lang yan. Hinayaan mo na malunod yan sapagkat mas mahalaga ang buhay mo, Nay! Nung narinig ng mga katribo niya na yan, lumapit yung nakasakay doon sa lansya na kasama ng babae niya. Unti-unti, inilapag nila yung kanilang mga daladalang binili. Ibinigay doon sa pamilya. Yung pera nila, ibinigay nila doon sa mga anak. Yung mga hawak nila, ibinigay nila doon sa pamilya. Alam mo ang sabi ng mga anak? Ibibigay nyo rin lang naman sa amin pala yung mga pera na yan. Bakit hindi nyo pa hinayaang mahulog yan doon sa ilog? Hindi nyo pa hinayaan lumubog yan doon sa tubig? At iniligtas nyo ang buhay ng aming ina. Hindi nyo ba alam na mas mahalaga ang buhay ng aming ina kaysa sa pera na hawak ninyo? Kaysa sa material things na ibinibigay nyo sa amin? Na-realize nila yan. Pero huli na ang lahat. Patay na yung babae. Bakit? Kasi hindi nila binitawan kung ano yung hawak nila. Alam niyo ba minsan, bakit hindi maligtas yung mga kapitbahay natin? Alam niyo ba minsan kung bakit hindi maligtas yung ibang mga tao na nakapaligid sa atin? Alam niyo ba minsan kung bakit sa pamilya natin hindi nagkakaroon ng pagbabago? Bakit? Kasi ayaw natin bitawan yung hinihingi ng Diyos. Sabi ng Diyos, what is that in your heart? Cast it, and I will show you my power. And I will reveal you my plan. And I will challenge you as my people. Sana hindi maging huli ang lahat. Tulad sa babaeng pangin na yun. Na-realize nila pero I hope na huli. Hindi ko huli para sa akin. Pwede ba tayo bumitaw at sabihin sa Panginoon, kaya ko ibigay. Dahil lahat ng bagay magmula sa iyo. Wala na po tayo. Salamat po, Diyos, sa umagang ito. Salamat sa Banal na Espiritu. Salamat po sa pagkakataon ng mga panlingkod. Salamat po sa pagkat sa mga bagay na hiningi mo sa amin. Kinakailangan lang na matuto kami sumunod. Pinatuloy po kami, Panginoon. Salamat sa lingkod mo na ginamit po sa lingkod dito. Habang lahat tayo ba nakapigil tayo po natin na inyo, Pastor Perry. Tayong lahat ay tumayo. Mga kapatid, narinig ninyo ang hamon. Ang motivation para tayo ay magpatuloy na maglingkod sa Panginoon. Nangusap ang Diyos sa atin, maliwanag. Powerful preaching. Ikaw ba ay naantig? Nangusap ba ang Diyos sa iyo? Then, come to Him. Talk to Him. Dito sa harapan, kausapin mo siya. Gumawa ka ng bagong commitment mo sa Panginoon. Lord, mahinaw ang mensahe na intindihan ko. Nahamon ako. Alam niyo, pwede tayong pagpalain ng Panginoon sa simpleng kaparaan. Sapagkat ang layunin ng Diyos, hindi lang tayo tinawag para maligtas, kundi tayo ay Kanyang pagpalain.
not only materially, physically, but also spiritually. Dakilang Diyos, narito po kami sa iyong harapan. Salamat. Muli, nakita namin, O Diyos, ang iyong layunin sa bawat anak mo. To show your power. To reveal your plan and to challenge your people. Lord, narito po kami ngayon bilang isang iglesia, bilang isang katawan. Kami po ay nagsusumamo sa inyo. Power mo po ang iyong iglesia dito sa Kabyang. Magligtas kayo po ng marami pang kaluluwa. Gamitin mo po kami pagpapala sa iba. Ipagpalaan mo kami, Panginoon. Salamat sa iyong lingkod na ginamit kay Pastor Alvin. Salamat sa makahulugan, makatotohanan, makapangyarihan iyong salita na nahayag sa aming kalamitan. Pagpalain mo po ang bawat anak. Maranasan po namin, O Diyos, ang iyong pangako. At lumakad kami, Panginoon Diyos, ayon sa prinsipyo na iyong itinuturo sa amin. Ngayong umaga pa, Panginoon, binabalik namin sa inyo ang kapurihan. Salamat sa anak mo ang ginamit. Pagpalain mo po siya. Pagpalain mo ang kanyang pamilya. Pagpalain mo ang kanyang buong nasasakupan doon sa bayong buong. Bless mo sila, Panginoon. At salamat, dakilang Diyos, sapagkat nakapiling namin sila ngayon at di namin okay silang pagpapala dito sa amin. Kaya ang aking dalangin, gamitin mo rin po ang pagpapala sa amin. Salamat po, dakilang Diyos, sa aming masaluhan ng pagtatapos at pag-wait. Ingatan mo po ang bawat anak mo, ihatid mo ang payapat ligtas sa kanilang tahanan. At dakilang Diyos, pagpalain mo rin po ang aming pagtapos sa Agunoy. Makikigala kami doon sa kanilang kagalakan, sa kanilang anniversary ng iyong iglesia. Lord, salamat po. Pinupuri ka namin naman, pinasasalamatan sa tanging pangalan ng anak ng Panginoong Kristo, tagapagligtas. Amen. Pansamantala po ay balik po